in this the second to the last day of our liturgical calendar, year 2022. Dalawang araw bago matapos ang ating sinusunod na calendar, and then next 2 days sa Sunday ay ay Advent na, no? November 27, and it's the New Year in the church calendar. Itong mga huling mga araw bago tayo mag-change ng season ay ang ating ebanghelyo ay kahit yung ating mga readings ay from the book of Revelation, and it is about the end of the times, no? Judgment Day siguro, o kaya katapusan ng mundo, baka nga, no? At pero ang darating, no, si Kristo bilang hukom ng sanlibutan, and He will establish His kingdom on earth, no? At kung ano man yan, the new earth, no? The new heaven and the new earth, no? As recalled by John in his in the book of Revelation, no? Bagamat na nakakagimbal dahil siguro sa katapusan na ng mundo, pero may may magandang mga balita, no? Nakakagimbal siguro para sa atin na mga hindi pa nakapag-asawa, no? O kaya sa mga may ini-expect pa. But there are things, good things that will happen to us, no? When Christ will reign in this world, because salvation is at hand, no? Salvation from everything that nagpapahirap sa atin at kung ano-ano pa, no, na mga kinikling natin dito sa daigdig, no? That above all, Christ will reign, and it is the start of a new life para sa ating lahat. Yan, no? Na nag-expect ng kaligtasan para sa lahat, no? From this book of Revelation, siguro ang isang focus nais nating pagtutuunan ng pansin ay ang the book of life, no? Ang libro kung saan nakatala ang buhay, ang para sa buhay na walang hanggan, no? At nakasulat diyan, no, ang ating pangalan sana, no? At hindi doon sa kabila, no? Para those who will who found their name written in the book of life, no, will live forever in God, no? At yan ang pinagsisikapan natin, no, na maitala ang ating pangalan diyan, so that we will live with God forever, no? At siyempre, it is according to our deeds, no? May mga prerequisite naman as long as we love the Lord in our life, no? And kung magkulang man tayo, kung dahil likas naman tayo na makasalanan, may mga pagkukulang, no? At we don't have the power to put ourselves, our names on the list, no, of the book of life. We ask the Lord, no, to Lord, sasabihin natin, ako ay sobra namang makasalanan, but when your kingdom come, no, pwede ba isulat mo na lang ang aking pangalan diyan sa libro ng buhay, at PS, no? Pwede ring isulat po ang kasama ang pangalan ng aking katabi, no? Para magsama kami at magkatabi pa rin doon sa kalangitan, no? So with that, no, with our trust, with our faith in the Lord, no, that it is the Lord, no, in His love and mercy, in His goodness, will bring us to life, no, in heaven. At para sa ating lahat na naghahangad na mamuhay ng walang hanggan, ang ating pagmamahal kay Kristo, no, yan ang dapat makikita. Dahil kung mahal natin si Kristo, ay ginagawa din natin ang kanyang mga kautusan. So, inasmuch as ito, ang sinasabi ni John ngayon sa ating ebanghelyo, ay ating pagtutuunan ng pansin kung paano tayo mabuhay na walang hanggan kasama ang Diyos. Dahil itong ating ebanghelyo naman ngayon, from St. Luke, it also speaks about the coming of the end times, no, at the coming of Jesus, no, in our life. And yun pa rin, if we are filled, no, with trust in the Lord, may pagmamahal tayo din para sa Kanya, at may tiwala tayo na sa pagdating ng nitong panahon, God will bring us all to life. Kaya ito din, magiging wise din tayo at patuloy tayong nakatuon sa Diyos, no? We cling to the Lord, no? We follow kung ano man ang Kanyang inuutos sa atin. We follow His will,
and higit sa lahat, we spread the good news of salvation para sa lahat. No? Dahil ang ating pinagtutuunan ng pansin ngayon, ang ating paggugunita nitong kapistahan no, ni Santa Catalina di Alejandria, no, Saint Catherine of Alexandria. Maraming mga santo sa ating Roman calendar na mga pangalan ay Catherine. Siguro kung Catherine ang pangalan mo, candidate ka para maging santo, no? Dahil sa Griego ang kataros, no, it speaks about purity, pure, no? Pure love for God, no? Siguro kaya sa kanyang buhay, although this woman came from a noble nobility, from a noble family, but may wisdom pa rin siya na nagpumili no kay Kristo bilang kanyang Diyos at tagapagligtas, no? And that is siguro the wisdom that John is also telling us today, that we cling to the Lord, we hold on to the Lord, no? And higit sa lahat, no, ay mahal natin siya, no? So mahal ni Saint Catherine si Kristo, that is why she offered her life, her purity for the Lord, no? She died virgin and martyr, no? And yung kanyang istorya siguro, no, kung paano siya naging martir at kung paano siya naging nanindigan para kay Kristo, that she was also beautiful, no, woman, that napansin siya ng emperor, no, ng Ptolemaic emperor, no, the Greek branch of the successor of Alexander during that time. Ang Alexandria ay matatagpuan sa Egypt, no. Even until now, there are faithful Christians, no, na doon sa Alexandria. At sila ang nag-translate ng Hebrew Bible to Greek, no, na naging Septuagint, no. So, isa dyan kasama sa mga tradisyon nito si Saint Catherine of Alexandria. Magaling siya magsalita at mag-preach, no. That is why even though the commander of the armies, no, mga 200 daw, ay isang salita lang, nagiging Christian. But she herself is a convert to Christianity, no. And because of that, no, na nagalit sa kanyang emperor, no, dahil niligawan at magawing sanang asawa, pero nag-refuse siya. And with that, nahatulan siya na mamatay with the spike wheel, no? Kaya nakita niyo sa kanyang image na ng estatwa, may wheel doon. Akala ko seaman siya, pero wheel pala 'yon na may spike na hatulan siya, no? Pero nagkaroon ng miracle dahil habang papalapit na sa kanya ang wheel, ang spike na 'yon na magsispread sa kanyang katawan, no, ay nalusin ang kanyang tali, at nung hawakan niya ang wheel, no, biglang nalusaw, no. Sa ikagagalit ng emperor, no, sabi niya, susunugin ka na lang, no. And with that, hindi siya nakalagpas sa kamatayan. But nevertheless, no, this demonstrates the power of God that is at work with her, and ang holiness ng buhay na kanyang pinapakita, no, that her preaching, her wisdom is remarkable at makapagdulot, no, ng kaligtasan para sa ibang mga tao. So with the, sabi nila si Joan of Arc, no, that's a French santa, no, ay parang second incarnation daw ni Catherine of Alexandria, no, dahil sa vision, no, ni Joan in 1425 ay nakita niya si Michael Archangel, tapos may dalawang babae daw na nakatayo sa kanyang likod, no. Ang isang babae hindi alam kung anong pangalan, pero yung isa sabi daw ay si Saint Catherine, no. So yan, naging fiery din ito si Joan of Arc, no, because of her preaching and her stand for Christ, no, na naging martyr din siya at nakatouch ng maraming mga tao upang manumbalik kay Kristo. In 1969, Pope Paul VI, no, remove the name of Catherine from the Roman calendar. So dahil malabo daw ang kanyang history, no?
Pero in year 2002, when John Paul II came to the Holy Land at the foot of Mount Sinai, wherein may monastery doon para kay Catherine, no? Habang nagdadasal siya, the leader of the Orthodox Church, no? Hindi sumama sa kanya para sa pagdarasal dahil nagtampo siya, dahil nawala ang pangalan ni Catherine sa celebration of Roman Church, no? So in 2002, John Paul II, no, reinstated her feast, no? Inserted the feast in the Roman calendar once again, at yan ang sineselebrate natin ngayong araw ng November, no? And through the intercession of Saint Catherine, no, patron saint siya ng mga teacher, ng mga students, ng mga librarian, mga lawyers, mga philosophers, no, at sa lahat ng mga matatalino. Pag matalino ka, siguro ay devoted ka kay Saint Catherine. Matalino ka para kay Kristo because your life is filled with wisdom and you can still choose Christ, no, despite the challenges of your faith, no, na manindigan para kay Kristo. Makagawa ka rin, no, ng miracle sa iyong buhay siguro na mapapa-change mo, no, ang ibang mga tao para kay Kristo with the preaching of life that you can imitate through the example of Saint Catherine, no. Many people will come to know Christ at makatanggap ng kaligtasan sa kanilang buhay. So this is an invitation for each one of us, no, that true wisdom is actually clinging on to God, no, holding on to God, trusting God, loving Him despite, no, na alam mo na may kahinaan ka, no, you are sometimes overcome by your weaknesses, at sometimes your life is also put at stake, but that is also the time when the grace and salvation will reign supreme, no? Through the intercession of this woman, may we hold on to our faith, may we continue to proclaim Christ, at higit sa lahat, spread the love and the good news that God continues to take care of His people, no? So sa mga tao ngayon, no, sa mga nagse-celebrate nitong memorial of Saint Catherine of Alexandria. Alam ko, piyesta ngayon sa Arayat, no, sa bayan ng Arayat. Ni Father Mark doon ang parish priest, no. At maganda ang kanilang simbahan doon, no? Through that, there are many people who come to love Christ at kayang maninindigan sa kanilang pananampalataya kay Kristo, that can hold on until the end when Christ will come, at higit sa lahat, we spread the good news of salvation para sa lahat. Na ang kaligtasan ay binibigay ng Diyos para sa atin, no matter what, at tayo ay isang hamak lamang na tagasunod, pero makapagbukas ng pintuan ng kalangitan sa ating kapwa-tao. May God bless us all.